Hello, good morning. Sayo kay lang patasiting ko yan kay nato. Kaya hi, resting kaya nun. Sinilangan ako'y muli magbabalik. Okay, tagal di naman ang aking pagkalayo sa kagustuhan kung sa hirap buhay maano. Maraming araw at gabi ang aking binuno. Mga mahal ko ang nagpalakasan ng aking loob. Pabalik na sa Pilipinas. Pabilis ang tibok ng aking dibdib. Habang ang eroplano'y palapit ng palapit sa bayan kong kay tagal ding hindi ko nasilip. Ngayon ay muli ko na itong mamamasin. Nangapoy na resting ko yan. Sayang sinta ang sinumpaan at pagtitinginan tunay. Dalaw nga ba? Ilan na yan. Mga alta guys. Among sudan kay kuan. Ubod. Ay, isa ni? Isa nila? Ubod. Ubod gani. Kasili. Dili ubod sa kuan ha. Ubod sa lubi. Ubod sa dagat. Pagbaba ko. Sarap? Merinda ko dito. Wala dahil ba? Kuha na dito. Ay, nakagutan merinda, babiskuit ko pa. Bilis. Nutang kadaan. Tandaan ko din pagkipit. May kayo magpautang pudlat. Kailan lang dito. Hawa dago dia kali. Padulong na Jotis ko yan. Ako mag-ilis pa. Pa-duty na po. Wapa na si Tingkayan kay padulong na duty. Wala na lipstick Tingkayan no. Magdaginat lang sa ako ani ha kay ako ikapalit. Kanilang sa dyan.
sa ipahid, sa ulo lang sa buhok. Kay basa o style no. Pag kasiyaw na lang Diyos. Sa mukha. Oh, di man nawala. Ana lang na style, ana. Nagulat pa ko sa akong anak kay nagkaon pa man. Samtang nagkaon siya doon sa nako kong baboy. Dilion ako ba nahurot ang iyang pagkaon ba na to'y tubig. Kung ano sana ko tubig. Dulang sa payag sa baboy. Nahurot yung pagkaon. Uy. Gamay naman lang dahil na. Ikaw diha, dek. Pasiritan. Pasiritan. Hatod na ko sa kong anak gwapo. Sakay na ko sa iyong bao-bao. Sakay tadaan mo rin. So, yan mga ko, Andrea. Magisi daw. Kuyaw. Hinahinay, ramang ganit na natin. Ginahinay ko ra na dong. Ako ra nang giana dito, ginahinay ra na ako nagbira. Wala na ako napakusgat. Bira. Nagbusa kain. Oh. Anak akong driver. Nagawa ko ang anak. Doon namin sa atong gitrabahoan. Ay, napakapuhay! Biyahe ito si Benzo. Ay,
ito ng mama niya mo. Abot na ko guys. Oh, nice. Tabangkak. Bangkok. Dara. Abot ako. Og darang ko ano, gwapong driver sa kuan. Harvester ba niya no? Harvester. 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 Mana siya. Kuan ba kay ni siya kanang swerte kay ni siya gahapon kay nakabunot ni siya do ka sa akong bugas. Lo ka sa akong bugas. Lo ka sa kilo bugas ito. Og mga brin ako guys. Bye. Happy morning. Duty na stingkayan.